Maglabas ka pa ng tuna at kukulangin ng isa. Ayun na nga, what if yung paborito niyong tuna pie, gawin natin masarap na ulam, tara. Kung meron kayong isang malaking lata ng tuna dyan, buksan nyo na yan, pero dahil wala ako, dalawang maliit na. Sinala ko lang, syempre, para mapaghiwalay yung liquid dun sa laman. Pinakta ko lang maigi para simot na simot kasi sayang naman. Kumuha lang ako ng sibuyas, tapos dating gawin, tinadtad ko ng maliliit. Puti man o pula, pwede na yan. Tapos nilagay ko sa isang lalagyan, huwag kayo mag-alala, hindi naman kayo maghuhugas ng pinggan. Next, 3 butil ng bawang ginamitan ko ng gadgaran. Next yung carrots, binalatan, tapos ginamitan ko din ng gadgaran. Ayan, trabahong tamad pero mas mabilis na paraan. Ito hindi ko pa na-try gadgarin kaya hiniwa ko na lang. Basta ganun, hiwain lang natin ng maliliit yung ating mga sangkap. Ayan, naglagay din ako ng cheese, tapos ginadgad ko din yan. At dahil trip ko ang Hawaiian, ayan, maglagay tayo ng pinya. Pero kung ayaw nyo, pwede rin naman. Don't worry, wala tayong sapilitan. Next ay isang malaking lata ng mushroom. Hindi ko nahihiwain, masarap kasi yun talaga, makakain mo siya ng buo-buo. Ayan na nga, magluluto na tayo gamit ang aking pan from 𝑤𝒂𝒄𝒆. Naglagay lamang ako ng konting mantika, tapos konting butter. Kung wala kayong butter, pwede namang oil lang, o kaya naman margarine. Sinimulan ko na nga ang pagigisa, actually kanina pa. Sibuyas, bawang, carrots, at yung bell pepper. Naglagay na rin ako nitong mushroom from UFC. Paramdam ko naman. Ayan, slice na rin naman. At yung pineapple tidbits. Ito na nga yung ginain nating 2 lata ng tuna kanina. Yuhulog na natin yan. Tapos naglagay lamang ako ng pampalasa, asin, paminta, at konting asukal para mas mabalanse pa yung lasa. Pwede kayong maglagay ng mga paborito nyong herbs and spices, dried oregano, basil, at kung ano pa. At naglagay din ako ng mga 1 tablespoon ng oyster sauce. Kung gusto niyo ng maanghang, maglagay kayo ng sili or ng inyong mga chili flakes. At oras na para maglagay tayo ng all-purpose cream. 125 ml or 1/2 cup all-purpose cream, gayon din yung dami ng mayonnaise. Tapos ilagay na rin natin yung cheese. Maglalagay ako ng flour na dissolve sa water para mas mag-thicken yung consistency ng ating mixture. Palamigin lang natin, tapos paghiwa-hiwalayin na natin ang ating lumpia wrapper. At para sa ating mga viewers, comment down below ano pong ulam natin dyan. Merienda, panghalian, hapunan, almusal. Dahil medyo mamasa-masa yung ating fillings, mas maganda kung dodoblehin nyo yung wrapper, mas kakapalan nyo. Pero ako, isa lang eh. Tapos, pag magpa-fry na kayo, make sure na mainit na talaga yung mantika. Gamitan nyo ng wooden spoon or toothpick. Kapag nagsisizzle na yung mantika, ready na yan. O kaya, lagyan nyo ng konting asin. Tapos maririnig nyo yung sizzling na tunog yon. Pwede na yung pagpirituhan. At para ma-drain mabuti or masiksik yung mantika, pwede nyo ilagay sa mga kitchen towel. Pwede din naman sa inyong mga wire rack para, ayan, mapatulo pa ng maigi yung mga mantika. At ayan na nga guys, kitang-kita nyo naman sobrang creamy at napakasarap talaga nitong ating creamy tuna pie in lumpia wrapper. Ganun talaga, haba ng pangalan. Bahala kayo anong gusto nyo tawag dyan. Basta, kainin na natin yan. At dahil dyan, ako nga palang inyong kusinerang ininyera, Agustin-Silvestre, and see you in my next vlog!